Sige, Libs. Start mo, Libs. Oop. Okay. Okay, start nyo. Start. So, good morning mga paps, mga guys, no? So, may customer ako ngayon. Ang number one issue nito is hard starting tuwing umaga. Tsaka, yung sasakyan nga pala natin ngayon is Suzuki Multicab. Kita nyo yan, guys. Yan, Suzuki Multicab. F6A engine. So, bago natin to troubleshoot to ngayon, actually, alam ko na sira nito eh. So, mag-uusap muna tayo about hard starting. So, maraming dahilan kung bakit nagka-hard start ang makina. Sa gasoline engine, number one reason is, minsan, pag hard starting pag umaga, nadi-discharge yung battery. Once ma-discharge yung battery, slow cranking, that means hard starting. Mahina yung redondo, mahirapan talaga mag-start yung sasakyan mo. Number 2 reason, sa mga, lalo na, common to nangyayari sa mga luma, like for example, carbureted na mga sasakyan na kotse, na gasolina. Carbureted, tsaka yung distributor type. Minsan sa carburetor, may tinatawag tayong overflow. Nag-overflow siya during overnight. So, tumatagas yung gasolina sa carburetor. And once tumagas yun, papuntang intake, papuntang cylinder, nababasa yung spark plug. So, ang nangyayari niyan, nag-hard start pag umaga. Isa pang rason, valve clearance. So, yung valve clearance, katagalan kasi, dumidikit yung intake valve. So, ang nangyayari niyan, pag dumidikit sila, sumisingaw. So, once sumisingaw, syempre, pag umaga, hard start talaga. Kasi, pag malamig yung bakal, dumidikit. Kasi pag mainit yung bakal, nag-e-expand. So, pag mainit na siya, naka-under na, nagkakaroon na siya ng clearance. Kaya, during the whole day, madali na siyang pandarin. Pero pag umaga, hard starting. Kasi nga, yung valve clearance, especially sa intake, dumidikit. Yan, isa yun. So, meron pa din tayong tinatawag na moisture sa distributor. Common to nangyayari sa mga distributor type. Minsan, especially pag medyo maulan siya, tapos medyo moist yung paligid, nababasa yung distributor, nagkakaroon ng moisture sa ilalim ng distributor. So, ang nangyayari doon, nagkakatubig. So, imbis na yung spark papuntang coil, dadaan sa distributor ka, papuntang high tension, papuntang spark plug, hindi nakakapunta doon. Kasi nga, nagkakaroon siya ng ground effect na napupunta siya sa ibang lokasyon kasi nga doon sa tubig na nakikita, nag-a-accumulate din sa distributor. Kaya yun, nagkukos din yun ng hard start. Sa diesel naman, especially sa mga luma, minsan, yung glow plug hindi gumagana. Alam naman natin, pag umaga, dapat heater yung tawag ng iba, glow plug. Dapat gumagana yun, para hindi siya hard start. So, balik tayo dito, no? Isa, may hindi ako nabanggit sa hard start na mga issues doon sa sinabi ko kanina na nangyayari sa sasakyan na to. At yung pag-uusapan natin is yung ignition coil. So, ang ignition coil or ito, tulad nitong sa multicab na to, sa F6A engine. Okay. Yung pinakita kong ignition coil kanina,
Yung ignition coil na pinakita ko kanina. Dito sa multicab na ito. Yan. Ito ignition coil. Kita nyo ba? Ito, yan. Ignition coil yung pinakita ko kanina. Pag-uusapan natin yan ngayon. So, anong kinalaman ng ignition coil sa hard starting? Isa yung ignition coil na nagbibigay ng isa ring problema during umaga na nagkakos ng hard starting. So, paano yun nangyayari? Ang ignition coil, yan yung piyesa ng sasakyan na nag-create ng kuryente or yung spark. Doon talaga nanggagaling yun, hindi doon sa spark plug. Actually, kahit nga wala spark plug, pwedeng umandar yung sasakyan eh. Ngayon, yung ignition coil, may specified na talon ng spark yon na dapat ma-achieve para kasi malayo yung tatakbo niya mula ignition coil dadaan sa high tension, pagkatapos ng high tension pupunta dun sa spark sa distributor cap, tapos i-distribute ng distributor sa cylinder hinol. So di ba ang layo ng tinravel niya, di ba? Sige, Libs. Start mo, Libs. Oop. Okay. Okay, start nyo. Start. Oh, kita nyo yung gap niyan ngayon. Masyado mahina. Oop. Sige, Libs. Oop. Yan. Tsaka, sige, Libs. Oop. Yan. Kwatong coil, Libs. So, ayun. Nakita niya sa video. Yung sira yung coil nun. Although may spark siya, pero mahina. So, papalitan na siya ng coil. So, yung customer ko may nabiling coil, circuit. Actually, di ako believe sa brand na to. Mas maganda New Era. Kung may mahanap kayong New Era na ignition coil, yun yung bilhin nyo. Hindi naman sana, okay din naman to, pero I prefer New Era talaga. Mas maganda New Era kaysa sa circuit. So, ayan na. Papakita ko sa inyo, yan, nakalagay na yung bagong ignition coil na nabili natin. Tsaka test natin kung malakas ba talaga. Okay, start mo nga. Oh, kita nyo? Oh. Ang talon ng spark, napakahaba. Yan. Yan, oh. Yun. Yan. Oh, so, kita nyo naman yung talon ng coil kanina. So, ibang-iba sa bagong coil, sa talon ng bagong coil, doon sa lumang coil. So, halos umabot nga siya ng 15 mm yung talon niya. Yung luma, ayun, nasa 3 mm lang. So, dun nyo makikita ang maayos na coil sa sirang coil. Sa weak na coil, tsaka sa functional na coil. So, yung minimum na talon ng kuryente mula coil tsaka papuntang pag in-ground nyo is minimum po 10 mm. 10 mm pataas, classified na magandang coil yun. 10 mm below, medyo mahina na yan. Lalo na yung coil na nakakabit dito, halos 3 mm na lang. Kung hindi mo ikabit sa diin sa dulo, wala kang kuryente makikita. So, ganun lang po ang pag-test ng coil. Yung tamang talon ng kuryente ng coil. So, papakita natin mamaya pag naikabit ko na yung coil, tsaka papaandarin natin. Okay. So, yun na nga. Ito yung brand yung circuit brand na ignition coil. So, mapa-circuit man yan o New Era yung mabili nyo, may nakakabit siyang resistor. Ito. So, advice ko, pag
CDI or tinatawag lang CDI yung distributor niya, hindi yung contact point, yung platino yung tinatawag, wag nyo lang ilalagay itong resistor. Bakit? Ngayon, minsan, imbis na pinapalakas niya yung coil, lalong humihina. I mean, humihina yung spark. So, pag mahina yung spark, nagkikreate din yun ng hard starting. So, pag, yung distributor nyo is CDI or capacitor discharge ignition o electronics, electronic na yun, bilong na yun sa electronic eh. Huwag nyo nang gamitin itong, huwag nyo na ilalagay itong resistor niya. Pero, pag platino, contact point yung yung distributor nyo, dapat ilagay nyo to. Tanungin nyo ako kung bakit. Bakit? Ngayon. Kasi, sa sobrang lakas ng kuryente nito, kasi ginawa talaga itong compact na to para malakas yung kuryente. Pag platino yung gamit nyo tapos hindi nilagay itong resistor, hindi tatagal yung contact point nyo, masusunog. Kahit ilan pang capacitor nyo ilagay nyo, sisirain nyo talaga yun kasi sa lakas ng kuryente. So, yun lang yung tip dun. Okay? So, ilalagay natin to, papakita ko sa inyo yung talon ng spark. Yung talon ng spark sa etong nakalagay dito sa eto. Tsaka kung hard start pa ba. Debs. Start. Tumaging tubig, tapos saka mo. Ayan. One click lang. Ilagay na yung bagong coil. Yun na po, umaandar na siya. So, di ko na pinakita yung pagkakabit mismo, I mean yung wiring, kasi basic lang naman yun, dalawang wires lang. Yung isa, yung positive na galing sa susi, positive live siya. Tapos yung isa papuntang distributor. Dalawang wire lang naman yun, basic lang, madali lang. Tapos, kung may natutunan kayo sa video kong ito, paki-hit the subscribe button and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong video. And sa mga basher ko dyan, God bless you and bye bye, stay safe.